Hello! Good day sa inyong lahat. Hello mga kachay! Alam nyo, kasi lockdown ngayon hindi pwedeng lumabas. So, isi-share ko sa inyo guys, is at home. Alam mo yung basic na kasi sa atin yung mga pagluluto araw-araw. Pero hindi ako yung magluluto, kundi yung nanay evic ko. Kaya, isi-share ko sa inyo guys yung nanay evic's pancit. See you! Ayan guys, nandito lang tayo ngayon sa kusina ni Nanay Evic. Ayan yung maliit na munting kusina ni Nanay Evic. Ito yung bawang, sibuyas, tapos yung pancit, at saka yung ayan, may tokwa pa tokwa, baboy, at saka may nor cubes. Tapos meron namang ayan, ano to, carrots, tsaka basta yun na yun. At saka, ito yung pechay, bagyo. O, ayan. Tapos na yung sinaing. Ayan. Ito lang yung munting kusina namin. So, mamaya guys, is papakita ko naman sa inyo kung paano yung pagluto. Bye! Ayan. Magluluto na si Nanay Eve. Una, yung bawang. Isa pa yung kamay ko dyan. Ayan mo na! Ganun talaga yun. Pag nagluluto. Ang bango! Tapos, sibuyas. Yung baboy. Kaning baboy. Ayan, pork. Sabi ng nanay, pork daw. Tagalog nga, kasi ano pang Tagalog lang siya. Ayan. Tapos yung gulay naman. Carrots. Baguio beans pala yun. Yun yung di ko na kanina. Baguio beans. Tapos tinabi mo na yung pancit. Ayan na yung tubig. Yung pepper. Ayan, nilagyan na ng asin. Salt. Tapos, haluin. Mix. In English. And then, uy, alis muna sa apoy yung, ay naku, kulay.
Nagtatawanan na kami dito. Ayan, inano yung inalis yung mga gulay na ginisa. Tapos, pinalit yung may tubig. Ayun. Yung mga ginisa, nilagay sa may ano. Ayan. Sinabawan na. Ayan. Tinakpan muna. After 5 minutes. 1 hour. Ay, 1 hour pala. Niloloko ka na. 1 hour. Ayan. Nilagay na yung cubes. Nor cubes. Ayan. Kumulo na kanina nilagay yung pancit. Yung tokwa. And then antay tayo ng mga ilang minutes guys para kumulo ng konti yung ayan, ang sarap, diba? Kahit simple lang siya pero nam-nam. Kumukulo na siya. May nilagay pa siyang pampalasa, magic sarap papa para lalong sumarap. Haluin. Tapos, lagay na yung pechay, bagyo. Wow. Ayun na, halo-halo. Na, the cookies done. Tapos na. Mamaya, kakain na. Ayan guys, kakain na tayo sa niluto natin kanina. Ito siya. Ayan. Tsaka yan lang yung rice ko. Ayan si nanay. Kumakain na, kanya-kanya kami ng kain. Kaya, ayan, ito na yung finished product para nanay. Ayan guys, nakita nyo na yung Malaala Nanay evic pancit. Simple lang siya guys, pero sana hindi kayo magsawang supportahan ako, panoorin yung mga videos ko. Sana nag-enjoy kayo, at sana kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo. See you on my next video. Bye-bye!